Guys, good morning. Woo. It's me once again, Ilocanos, and naimbag abigat. So sa mga hindi pa naka-subscribe sa channel natin, please subscribe and click the notification bell para maka-receive ng mga bagong updates. Guys, break muna tayo sa farming. Punta muna tayo sa falls. Good morning, sir. Kaway-kaway man, sir. Ano, sir? Hanggang sikol, sir. Sira yung bridge natin dito. Pero enjoy naman, guys. Wala, pupunta tayo ngayon sa Sikol Falls. So, basic info lang mga Ilocanos. Dito tayo ngayon sa Santa Praxedes, ang pinakamaliit na town sa lalawigan ng Cagayan. Bale, pupunta tayo ngayon sa isang barangay na tinatawag na Sikol. Medyo rough road yung daanan natin, guys. Hindi natin dinala yung motor natin kasi hindi tayo makakarating dun sa papupuntahan natin pag may sasakyan tayo. Guys, dun tayo sa kabilang bundok. Ganun kalayo yung pupuntahan natin. Magtagalog tayo kasi marami tayong viewers sa ibang panig ng Pilipinas. Hindi lahat nakakaintindi ng Iloco. Iloco yung language, Ilocano yung tao. Kaya pagpasensyahan nyo na kung may ayog kami. Ganun talaga, guys, ang mga Ilocano. Ano, Tagalog ka no? Oo, no! Dito yung mga pinsan natin, oh. Kaway-kaway, men! Yan. Men. Yan si Renzo. Yo. Single yung mga to. Available. Hindi si Renzo. Engaged na si Renzo eh. Future. O yan. Si Nicole. Tsaka yung kapatid niya si Kyle. Single. Guys, anong masasabi nyo, guys? Mga isang oras pa itong nalakaran. Matinding labanan. Matinding bakbakan to, mga chong. Isang oras pang lakaran to, sir. Anong sabi mo, pre? Ulitin mo. Ulitin mo, ha? Oh. Oh, ulitin mo na. Ginagawa ako na ito tagarin ito. Niraraman mo ba? Sinabay mo ko. Ayan, guys, kasama natin si King. King, hi. Isang oras yung lakaran natin ngayon. Saan ba? Doon? Sang bundok ba, pre? Dino! Doon? Dino! Gaya na. Ito yung may guho. Doon? Yun? May gumuho na. Doon tayo. Doon tayo. Yun yung papanan natin, guys. Doon sa kabilang bangir. Guys, tumbahin natin yung kalabaw doon. Masarap yun, guys, sinanglaw. So, continue lang, guys, yung paglalakad namin hanggang maabot natin ng langit. So guys, yung pupuntahan natin ngayon is yung Liquid Falls na nasa Barangay Sikol, part ng Santa Praxedes, dito sa Cagayan Valley. Ano, Brad? Nabanukan? Ni! Pagkalaman sila. Patubog mo, Brad.
Alam kita. Kunin mo na lahat yan. Kunin mo na ang lahat sa akin. Guys, kanino tong kalamansi? Nakaw lang po. Ito Sa yung may-ari po, sa may-ari po nito, pasensya na. ito yung kagandahan dito guys, sa bundok. Pwede kang magnakaw kung kailan mo gusto. Kahit Walang tagapagpapay. kahit hindi mo pagmamay-ari guys. Basta magpaalam ka sa puno. Ayun. Sir Rodel. Mahirap pa, pre! Ang hirap, pre! Ang hirap! Lalagad na lang ako! Yan na. Inumin na natin, guys. Sarap. Tagrin ba yan? Kunalagit. Singitan. Halo! Sabay! Ayun, naputol yung tsinelas ni Rino. Ang hirap mag-vlog guys. Huwag lang lumangoy itong camera natin. Doon sa dulo nito, doon natin makikita yung ibong Adarna. Kasama nila ang buong Encantadia guys. Ortiz yung lakad natin dito sa Sicol Falls. Yung papuntang Sicol Falls. Bale, malapit na tayo guys. Yun na lang sa kabilang bangir. Bale, tingnan natin yung nagtatagong paraiso ng Santa Praxedes guys. Dito lang sa Sicol. Almost 1 hour nating tinahak para makarating tayo sa magandang falls na ito. Alright guys, may nakafocus ba? Right. Ayos daw. Ayun o. Ito na guys oh. Woo! Road to 1 million views. Ayun o, yung pinaka wapong pinsan natin guys. Nasa lahi. Mga pamilyang happy. Pogi. Pre. Teka. Tara tayo. Malapit na ba tayo, pre? Oo, pre. Andun na, pre. Mga ilang meters pa. 50 meters na lang, pre. Sure ka ba na maganda dyan, pre? Pre, solid. Mas maganda pa kay Ibana. Mas sexy pa yung Ngayon ba, pre? Okay na pre. Magkano naman yun? Ito guys. Ha? Ayan. Cinematic, pre. Dapat cinematic. Yan. Ayan guys. Doon tayo pupunta. Mga 50 meters lang. Doon na tayo. Tara na, samahan niyo ako. May kami pa lang. Tara! Kung mapapansin nyo mga Ilocanos, ilalim nung tinatahak natin. Ayun o! Alright guys! Dito yan! So ayun guys, dito na tayo ngayon. Ah!
So guys, nandito na tayo ngayon sa... Ang tawag dito ay? Sa Liquid Falls. Gusto nyo makita yung ganda? Ayan o! Ayan o! Ang ganda o! Woohoo! Yeah! Yeah! Ganda men! Guys, kung mapapansin nyo, parang may sprinkler siya. Ano mga halaman dun sa taas. Parang sinasalan niya yung tubig para magbuwang sprinkler. Ito na yung paraíso ng Sikol. Tatalon ngayon si Rino. Ayun na! Ayun guys, so kung makikita nyo yung mga sprinkler na yan, ayan o, ang ganda o. Mula pa sa taas yan, dun. Tapos ibabagsak niya dyan sa baba. Ganda o, parang umuulan lang. Guys, worth it dito guys. Bilan nyo, bigsan nyo lang ta, bigsan nyo. Yun. Macasalap. Ihaw na isda. Ano nga yung kanila? Ito ay yung mataan. At ito yung tilapia na rin. Tilapia na rin. Magkano yung tilapia na red? 100 kilo lang to. Tapos yung mataan? Pero nakuha ko ng libre sa tiyuhin ko. Kaya itong mataan naman 120 isang kilo. Pero nakuha ko ng 80. Ayos yan, masarap ba yan? Sarap to. Ihawin pa natin ang pa yung mga kasama nila. Ramon. Kailangan mo matitiran sa bagay. Ang karne. Pre, ano yan? Halog pre. Okay. Sarap pre. Balot oh. Kain mo na pre. Masarap? Masarap. Pansit tayo dyan. Ang karaping ano? Kamot! Ulo na ko. Di may nakatulog sa hotel.
Brenda ka no? May montage. Fight! Yeah! Sige! Come on! Go! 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 Fight, Renzo! Walang plato, kaya... Fight! Ayun ang wish buhay para sa YouTube, guys. Mukhang hindi natin kaya to. Ganito kahirap, guys. Yung daanan. Makapunta lang dito sa Sibon. Basic. Basic lang sa kanila, men. Basic! Basic lang. Yan. Yan yung Seacol Falls. Woo! Yun o. Ito guys, yung tinatawag naming ugbog. Hindi ko alam yung Tagalog ng ugbog. Basta dito kami kumukuha ng ano, maiinom. Eh. Yung lasa pre. Tamis pre! Lasang. Pressing! Eh, Katin. Ano, game na? Yan na, dito lang, no choice tayo, dito lang tayo. Wala nang no choice. Wala nang no choice. Sige. Okay, ready? Wah. Nanalpak. Bakit ka nih? Smile na. Kita mo nih, kita mo. Okay guys, dito na tayo magtatapos ng ating vlog. Mga na tayo. So ayun, please like, comment and subscribe, and don't forget to click that notification bell para updated kayo lagi sa aming videos. Okay, peace out.